Josette Olivera of Radyo ng Bayan. Good morning po, Ma'am Secretary. Ang itatanong ko po sa inyo, kumusta na po itong ating program ngayon sa conditional cash transfer as of now? Wala po ba tayo nagiging problema? Kasi kung aking maalala noon ay merong mga hindi karapat-dapat na mga beneficiaries na ang iba ay inyo nang inalis. Opo, sa ngayon, ang programa ay nakapag-rehistro na at matutulungan at mabibigyan ng cash grant by this March, 3,031,019 household beneficiaries, at kami po ay nasa 1,260 municipalities, 138 cities in 79 provinces in all of the regions. So, ito po ay bahagi ng ating commitment through the General Appropriations Act na may 3 milyon na po tayong pinaglilingkuran ngayong 2012. So, naabot na po namin yan at ang amin hong ginagawa ngayon ay pagsisigurado na maayos ang mga sistema namin. Sa ngayon, ang amin pong naalis nga is still 170,000 plus. Wala na po kaming naririnig gaano na report tungkol sa hindi karapat-dapat na nasa programa. Mas ang marami naming nakukuhang reklamo sapagkat tuloy-tuloy ang aming grievance redress program, yung text number at saka yung pwede silang magreklamo sa aming mga opisina, ay nasa usapinan ng delayed payments, yung delayed ng aming pagbigay ng cash grant at kailangang ayusin po yun sa pamamagitan ng pagdagdag ng mga outlets ng mga ATMs and over-the-counter namin. And yung pangalawang malaking complaint ay yung hindi pagtanggap ng cash grant na isang nakikita naming dahilan ay dalawa. Yung beneficiary updating, lumipat ng eskwelahan, hindi na-irehistro yung eskwelahan na tama, o kaya lumipat ng health center, hindi rin na-irehistro ng tama yung health center. At yung pangalawang klase ng complaint along those lines ay yung pagkakaroon ng nawawala sila sa listahan. Yun naman ay hindi nila pag-unawa na pagka 14 years old na yung bata, wala na silang anak na 0 to 14, hindi na sila kasama sa programa kahit may mga anak sila na 15 and above. So kailangan ng paliwanag ng aming mga parent leaders at ng municipal link yung eligibility, which is 0 to 14. So yun ang aming update. And sa ngayon, tuloy-tuloy po yung ating pagkakaroon ng monitoring. And sa amin hong registro, 5,818,625 children ang nabibenepisyuhan nitong programa. At meron ho kaming tuloy-tuloy na pagsasagawa ng pagpasok ng sustainable livelihood sa unang batch na matatapos ng 2013. Ang sustainable livelihood ho ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng livelihood program na isang negosyo na alam nilang gawin. At ito ay palagian at tuloy-tuloy na lalago o dili kaya isang trabaho na maaring makuha sa mga programa ng pamahalaan. Meron po kaming ugnayan sa Department of Public Works and Highways and Department of Agriculture, and we're now forging an agreement with Department of Environment and Natural Resources. Another question po, ma'am. Since dito po sa nangyari sa mga sendong victims at iba pang mga kalamidad na nandito sa ating bansa, hindi ba tayo nagkakaroon ng shortage ng ating mga social workers po para mukhang napakarami kasi ng mga affected nating mga kababayan? Oo, nagkakaroon tayo ng shortage ng social workers. Kaya't yung mga nanonood na mga mag-graduate ng high school, isipin yung pumasok kayo ng social worker. Exciting ang social work kasi kayo ay makakapunta sa iba't ibang lugar at makakatulong sa maraming tao.
Sa ngayon, ang nangyayari, tumutulong ang iba't ibang disiplina, iba't ibang social sciences sa amin. Marami kaming nire-recruit at na-empleyo na ng mga social sciences-related courses like psychologist, sociologist, mga community development workers. Sila po ay atin ding kasama at tumutulong po. Mga ilang bilang po kaya ang kailangan ninyo na mga parang volunteers na ito, ma'am, no? Yung mga gustong pwedeng tumulong sa ating sa DSWD sa mga ganito po. Sa ngayon ho, sa larangan ng disaster, anytime na kayo po ay gustong tumulong, pwedeng pumunta sa regional offices namin and sa mas marami, mas mabuti. Napakahalaga kasi, lalong-lalo na ngayon, kung merong gusto pang mag-volunteer sa Negros Oriental at saka ngayong summer, pwede po tayong magtulungan, magkaroon tayo ng continuing psychosocial debriefing para sa mga bata ngayong summer sa Sendong, sa Earthquake, sa Negros Oriental at saka ngayon sa Masbate. Palagay ko meron ding mga trauma ang mga bata. So, a summer program with you. Get in touch with us. Our website is open. And magkakatulungan. Yung bilang, as many as we can. Kasi sa dami ng kailangang makausap ng mga bata, doon pa lang sa Iligan at Cagayan de Oro, sobra-sobra na. So, ang mga barkada, pwede kayong mag-group together. We can help defray some of your costs. Pwede po kami tumulong sa pamasahe, kunyari, kung wala kayong pamasahe. So, pwede po natin gawin yan. Napakamahalaga na matulungan natin ang pagbangon ng mga lugar na nasalanta. Hindi lang po ito sandalian, isang taon po natin kailangan alalayan silang lahat. Thank you po.